Kaya, mamitas tayo ng strawberry. Ang liit naman ng bunga. Wala na masyadong bunga. Ito. Wala bang malalaki? Matandiliit. Ay. Ito, may malaking nakatago. Ayan. Ang liliit eh, nakakaano naman kayong pitasin. Maliit pa. Ito, ang liit. Ay. Uulan. Laki ng dilim. Ang papayat naman ng strawberry nila. Ito pa lang napipitas ko. Magkano kaya babayaran ko dun? Konti nga lang pipitasin ko. Baka mahal bayaran ko. Ito. Hilaw pa. Ito, hirap na hilaw. Ito. Hilaw pa. Wala naman bunga yung iba. Wala naman masyadong bunga. Sige na nga.